Good morning. Naa si Julia? Na si Julia. Jul, naa may klase by 9 a.m.? Wait sa ma'am, ako sang i-check ang kuan Yeah. ma'am. Section AB1. Katong naa sa section A. Ay, tama ba ako? Ay, AC1 di ay dapat. AC1. Wala may klase ma'am. Mali day akong question. Dapat ang mga AC1 akong gipangutana. Kasi may naadiri sa AC1. Lloyd, na sila Lloyd. Ang section AC1 na by klase by 9 a.m. Ay sila kabalo silang schedule as ilang section guro. Ibanya sa section. Akdal na si Koan. Cha, may klase 9? 9? Naa? Wala. Wala. Okay. Wait. Sige, magsugod na ta. Wala mo yung mga clarification sa previous na to nga topics. Good morning. Sa'yo, gig kaayong 8, no? So, for sure, bago pa mong mata, may pamahaw. So, wala mo yung mga clarification sa previous topics na to. Na ako yung link ni ko anbiha kung di mo gusto mag-on-air sa inyong pangutana. But if gusto ninyo ipangutana on-air, pwede rapod para ma-address na to before ta mo proceed sa next topics. Wala. Check na kung na ay nag-respond. Wala man. Hindi mo mga pangutana. Pila na ta? We are 15 and recorded na ato ang meeting. Proceed na ta kay sayang ang oras. So this chapter Yun sa naman is Guys, proceed na ta ha. So we are 16 in the meeting room. So mag-try kog share og screen. I-utilize na ako ang previous na ako nga resources ha kay you know na kalas magsigig upload. Nakita niyo yung screen? Yes, ma'am. Okay. Wala to natong uban. And ay asat atong syllabus. Ma'am, excuse me, ma'am. Yes. Ako attendance, ma'am. Pwede late mag-pana naman. Tulak, ma'am. Yeah, pwede man as long as kadto bitong mga recorded nga videos. Kung nakita ninyo to at the end ato, gina-requirement mo nga mo hatag og feedback. So pwede ra gyud nga bisag wala mo ka-attend sa klase, mo fill in mo sa attendance as long as na-view ninyo, na-review ninyo itong mga recorded o katong mga uploaded nga mga topics. Ana siya, Hans. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Alright, I hope na-change ang tab sa inyo nakita, no? So, mao ni atong syllabus, ato lang i-review, ha? As of the moment, we're done with the topic 1, kaysa kay daghan pag nanulod. So, we're done with the topic 1. We're done with the topic 2.
And dinhi tanalangan kay murag dako kayo nga scope atong gi-cover dinhi. So kung makita kung mabantayan ninyo giisa-isa na to discuss ang specific chapter for application, presentation, sa kani isa naman lang ning sila tulo no. So application layer, transport layer, and network layer. So basically nahuman na nato na siya discuss. The next topic will be data link and physical. And napatay topic 4. Now this is chapter 7 and 8. And pinaka-last nga topic for the midterm coverage is the topic 5, which will focus on the routing operating system. No? So, karon ato moambak sa takadali ha kay para maka-advance ta sa atong laboratory nga mga activities. So, moambak ta sa chapter 11 para maka um, mahatagan na tong initial nga discussion ang about sa router operating system, especially katong sa configuration and testing your network. Alright? So, ahan ako. Change tab na ako. So, i-play ko ni siya nga video ha. I hope nga klaro ra ang audio sa inyo nga part. And i-unmute na ko akong microphone para kani nga tab lang inyong madunggan. So, wala na yung clarifications before ta mag-start. Guys, wala na siguro. Okay, react lang kung wala mo yung madunggan nga audio ha. A laboratory. Okay. So this chapter is about configuration and testing your network. So based on the objectives in this chapter, we should be able to define the functions of internetwork operating systems. So that means ang ato ang router na apod siya specialized nga operating system intended for networking. Second is the use of command line interface to perform basic router and switch configuration and verification. And then given a network addressing scheme, select, apply, and verify appropriate addressing parameters to the host. The use of common utilities to verify network connectivity between hosts. The use of utilities to establish a relative performance baseline. Okay. Klaro ang audio, guys. Hello, klaro ang audio ato? Yes, ma'am. Okay, pagaw naman si ano oy. Sige, ani lang ha, i-clarify lang nako. Niambak ta ani para sa next nga laboratory nato maka-advance na ta. Like ang nahitabo man gud sa laboratory nato kay ga-click and drag ta and then gina-click nato ang interfaces para makabutang tag address. But in reality, dili gid ana ang gakahitabo, no? Walay chance nga maka-click ka sa interface nga fast ethernet, maka-click ka sa serial nga interface kay dili na siya pwede sa real nga world. So supposedly kadtong inyong gina-click nga mga tabs na ato siya equivalent nga mga codes. So mao ni siya nga topic ang introduction ato, and I hope nga masabtan nato pag-ayo. Proceed ta sa video ha. Okay, so this is the summary of the function of our internet working operating system. Okay, first, the operating system provides security for our devices, not only for the router, but to other end devices nga connected sa ato ang network. Another, gina-support niya ang addressing the interfaces, the routing, and this is the reason also why the router can provide quality of service, and overall, gina-manage niya tanan resources nga connected sa ato ang router. Okay, so we also have sa operating system nato, we have the term configuration file. The configuration file is by default stored in the non-volatile RAM. And the moment nga i-start up nato si router, the moment nga i-switch on nato ang ihang button, start button, or switch on button,
Ang startup configuration is copied from this storage to the RAM and executed as running configuration. So nganong ginabuhat na sa ato ang router? This is because para ma-enable ang katubitong pag-manage and pag-control nato sa atong router. Say if you wanted to put some security, if you wanted to rename the router, if you wanted to put some addresses, or you wanted to put some description and any other nga configuration, kaya nimo buhaton because nana siya sa atong random access memory. Okay, so the iOS mode has different levels sa iyang structure. The topmost level is the so-called user exit command level. By the way, we are discussing this commands because sa next nga activity nato, we will no longer rely on the physical on the config tab. Wait a minute, ako ipakita si packet tracer. So basically, pag i-double click na ko ni siya kung nagamit mo laptop or desktop, ang atong usual ginabuhat is to click on the second tab kani siya and then click on the interfaces para butangan nato siya og address, right? Okay? But then sa next nga to nato nga activity, we will no longer rely on this. So naay times nga i-disable nako ang config. Like ako na mohatag sa inyo hag functional nga lab activity, but then the moment nga mo click mo sa config, dili na ninyo siya ma-click kay gi-disable siya, no? So ngano na siya kay para ang inyong i-facilitate or this equivalent nga iOS command din sa baba. Okay? So sample, the moment mag-press ko din og serial 00, na siya equivalent nga iOS command like interface serial 0/00. So kana siya, tanan topic about this will fall on this chapter 11 o sa chapter 1 pod sa atong next nga exploration. Katong the next 11 chapter. Again, balik ta din here. So the iOS mode has 4 levels. So naatay pinaka-top nga level is the user exit command where you can do ping, show, enable, and etc. The next level, we have a privilege exit level. So ang kaya nimo buhaton dinhi is mag-configure, mag-reload, mag-debug sa command, and all user exit nga commands pwede po nimo buhaton sa privilege nga exit level. Next level is the global configuration command. Ang kaya di mo buhatan din is to change the host name, to enable the secret password, you can do IP routing, interface, Ethernet serial, and so on and so forth. You can put routing protocols like RIP, OSPF, EIG, RP, and so on and so forth. And then, last nga level niya is natay katong interface command na, no? Later on, makita ninyo sa kalahian na nila. Pero makita naman nato din by the way. If ang ending symbol sa inyong command line interface is ing ani nga symbol, unsa ni nga symbol, greater than symbol, pasabot ana na ka sa user exit command. If it changed to a sharp symbol, so pasabot na ka sa privilege nga command. Kapag ka global configuration na ka nga level, naalay open and close nga parenthesis diha and then ay config. And same ang iyang ending nga symbol, natay sharp. And then if musulod pagid ka sa mga interfaces, na siya -if. Okay? Okay, so mo ni siya ato ang summary sa gi-discuss nga mga structures or modes. Natay user exit mode that is applicable to switch and routers, meaning to say, pwede nimo gamiton ang iOS commands to the switches, Cisco switch and Cisco router. Ayan. So again, pag ang ending nato is ing ani, pasabot na pa kaana sa user exit nga mode. Kapag ka na-change siya into like this symbol, pasabot ana na naka sa privilege nga mode.
And if nabutangan siya open and close and then I config inside the parenthesis, nakaana sa global configuration mode and specific to an interface, mo na siya ang other configuration mode. Like na mga dash, pasabot na naka sa pinakasulod sa isa ka interface. Like gitawag nato si fast ethernet 0/0. So naano ni siya din sa specific na other configuration mode. The question now is, unsaon nimo pag-change from this level to the privilege level? Okay? Okay, so this is a basic iOS command structure. Mao ni ang example nga mga commands nga pwede nato i-activate kapag ka um connect kapag ka i-active kapag ka i-check nimo or i-process or or sa ba imong i-control ang imong router or even ang imong switch. So we have example command, we have ping space 192.168.10.5. So kaning first nga mga word diha mo na siyang ginatawag na tog prompt. Okay? So diha dinhi mo mahibalaan kung asa ka nga device nag-manage or unsa nga device ang imong i-control, right? So mo na siya ang prompt kung tanawan nato ning isa ka example sa baba, nagyan mo siya sa router. Pero ang command niya is show space IP space protocols. The next word sa imong prompt is the command. So ang command diri sa taas is ping, sa baba is show. And then we have space, no? And next to the space is your keyword or argument or this equivalent to the activity nga gusto nimo mahitabo sa imong router or sa imong device. Okay, so kani siya or unsay asa nga specific nimo i-apply ang command nga imong gi-activate. Okay? So the prompt commands are followed by a space and then the keyword or argument. So there are instances nga magamit na kaaning mga iOS command nga mag-error siya, meaning to say wala na effect dito sa imuhang router or wala na effect dito sa imuhang switch or wala na implement gid at all, no? Mailhan nimo nga sayop ang imuhang command configuration because nay mga ingani nga symbols like incomplete ang command. Ayan, incomplete ang command. Pag naagani siya ingani nga ipakita, so invalid ang imong gi-input. So saan man ninyo kapag ka maingana mo? Okay, so pag ingana mo, i-execute lang otro ang command, wala na siya problema. As long as walay problema kapila pud ka mag-error, murag na day katulo lang yata. So mobalik na pud siya. So as long as ayo ka problema ha kung ma-incomplete mo or invalid ang input, i-execute lang otro ang command nga tama na ang imong mga keyword. Okay? So, ang show command, mo ni siya ang pwede nimo i-show. You can show the version of your router. You can show the flash. Unsay naa diri sa flash, you can show interfaces like pila ang by default pila ang nag-exist nga mga interfaces sa imong router or sa imong switch. You can also show the processes, show the memory, the stock, the buffers, the startup config, and the running configuration. Okay? So, pwede naman nabuhaton. Pero take note of the modes kung asa nimo na siya i-activate. So, karon na ata sa nasagay ni siya, user exit, na siya nga mode, na siya sa privilege nga mode. Kaya ang iyahang ending nga symbol is sharp. Okay, so mo ni siya. Okay, ang upat ka modes, so nasa user exit. So, i-change na siya ito into sharp, into config, and then kung specific na mga dash. This is for interface, this is for line, this is for router. Okay? So, balikan na to ang interfaces sa atong router. Ang typical nga router na siya telnet access and serial ports. Mo ni siya again ang ginagamit na to for wide
area network na connection or WAN connection. Okay? And then we also have ports there or interfaces nga labeled with yellow. Mo ni siya ang atong gamiton for local area network na connection. We also have black label there na mo na siya gintawag nga auxiliary port na to. Pwede nimo na gamiton for your modem access. Pwede nimo i-attach diha. And if kaning medyo lighter ang label, tinatawag siya console port. Kani pod siya nga port ang gamiton nato if we wanted to manage the router or the switch. Meaning to say, dapat nabutangan nato ning wire para lang ma-activate nato ning ginatawag nato nga mga commands. Kani siyang example commands. So para mabuhat nimo ni siya, dapat na ay wire nga connected dinhi sa imong console port. So I hope dili na siya malimtan, no? Basta kung mag-manage ka sa imong switch or mag-manage ka sa imong router, see to it nga naka-wire nga connected hi to going to a specific to a particular PC para katong PC nga gi-connect nimo dinhi nga port mo to siya ang mo-act as mata, as keyboard, as mouse aning imuhang router. Kay by default, ang imong router mo ra gid na iyang shape, no? And then cables lang ang naa dinha. Karon unsaon nimo pag-activate ang gibuhat nimo dinhi, right? Unsaon nimo pag-activate ang gibuhat nimo dinhi kung wala kay keyboard? Unsaon nimo pag-type og interface, serial and so on and so forth? Unsaon nimo pag-type og address dinhi kung disable na ni siya? Again, ma-enable lang na siya if na kay wire nga gi-attach dinhi going to your PC. Okay. So the reason, we also have reason nga nang i-name nato ang devices. Okay? Nga naman, kay kung wala mong names, your network devices are difficult to identify for configuration purposes. Yan. Okay, this is a sample configuration if you wanted to change the name of the devices. So, mana ni siya na, from a user exit mode, you activate the command enable, automatically ma-change ang iyang mode into the second na mode. Okay? And after that, kapag kaingani na ato ang ending symbol, activate na po nimo ang configure terminal. So, ang shortcut ani is just config terminal. And then, ma-change na po iyang mode into config nga mode. So, kapag naana ka dinhi, pwede na nimo i-change ang imuhang pangalan sa device. So, host name is the command, and then this is the specific name nga gusto nimo ipuli sa iyaha. Okay? So, pag enter nimo na, automatically na-change na ang router into Atlanta HQ. Okay? Okay. So, another sample command is the configuration of password. So, to configure the password, so pwede ka mo gamit og line console 0. And then password is the keyword, I mean the command, and then Cisco is the keyword or the argument, meaning to say, Cisco ang password sa imuhang switch. Kaya naman to sa switch. Okay, the moment nga mag-restart ka sa imong router, pangayoon na din kagingani, kailangan nimo i-fill in or i-input ang iyang password nga giset nimo kay para lang makapasok ka sa imuhang what's this sa imuhang device. So kaning line console 0 asa ni siya class. Kung balikan ako ni gibutangan natog password ang line con sabi. Yeah, gibutangan nimo password ang imong console port. Kanito siya. So kani siya nga security is para walay lain nga maka-manage sa imong device. Manang butangan nato siya og password. So, kung makabantay mo, console 0 lang siya. Kay by default, 0 ang ihang numeric na ID na walay lain nga line. Okay, we also have another password configuration in here. But this time, na siya line
VTY 0 to 4, and then the keyword is password, same ang iyang password, and then login. By the way, kung mag-password ka, ayaw kalimti ang login after pag-set nimo sa password, no? Ayan, kanipod na siya login. Sa VTY, napod siya login. You can also, what's this? Ayan, enable password Sanference. And then you can also set secret password, enable secret password. Kani siya, this is an encrypted password. Kaya nga naman, the moment nga mo type ka, wala kay character or wala kay asterisk nga makita. So, mani pasabot aning enable secret password. So, balik ta sa line VTY 0 to 4. So, pasabot, this line has 5 lines. Tama ba ko? Yeah, from 0 to 4. So, ang iyang ginaprotektahan na ani, ang gibutangan natong password diha is the auxiliary nga port kani siya. So, upat na siya ka line. So, imong gi-specify dito nga from 0 padulong sa 4. Okay? From 0 to 4 nga line sa atong VTY, dapat ma-secure na to. Okay, we can also put some banner on our router. So, the moment nga mo login siya, na gawas nga, for instance, this is a secure system, authorized access only. So, para mahimo nimo ni siya, the moment nga na mo log sa imong device, gamito nato ni siya nga command, banner space, message of the day, and then i-enclose nato sa sharp nga symbols ang message nga gusto nato mo gawas the moment nga na mo access sa ato ang device. So, para saan mo na dahil ni siya mo gawas. Okay? So, what else? If you want to check the configuration files, you can activate the command show space running dash configuration. Napa po din copy. Kung gusto nimo i-copy ang imong configuration to the non-volatile RAM para the moment nga mas restart ang imong router na ara gihapon tong tanan nga configuration nato. So, activate the copy space running dash configuration startup configuration. Okay? So, by the way, okay, unsaon na to na pagbuhat ma'am sa actual? Okay? So, ang mga previous na to nga operating systems, na sila ginatawag og hyperterminal nga feature. Especially si XP, kaya pa niya i-facilitate ang kadtong connection or ang pag-manage sa atong router. Pero sa higher version karon sa operating systems, dili na nawala na ni siya nga feature sa atong operating system. So with that, we will make use of the third-party application nga ginatawag nato og PuTTY para ma-connect nato or para makakonekta dito sa console port sa router padulong sa atong PC. Right? Okay? So, before nimo ni siya i-activate, by the way, kailangan, wait a minute. Kailangan po, ay sa nawa. Kailangan nakakonect sa atong wire sa console o sa imong PC bago nimo i-click ang serial and then open. Okay? Yan po. Kung sa actual ni siya, pero kay mag-simulate lang man ta. So, posible nga din ito mo gamit sa PuTTY. Okay. So, mo ni siya ang yung discussion. Okay. Okay. More of the configuration. No? So, kung if you want to configure interfaces, so mo ni siya ang mga syntax. We have interface, the type, and the port. Interface, the type, and the slot or the port. No? Okay, if you want to shut down an interface, activate the shutdown command. Or if you want to turn on the device or the port itself, so you activate no space shutdown. And then we have exit pag na command. Okay? So, mani siya example sa ato ang itong dimension nato ganina nga kani type and port. So, this is the interface. This is the type of interface na gusto nimo sudlan. And this is the port. 0/0. And then, next to that is, gi-specify niya unsa i-address nimo sa fast ethernet 00. So, dinhini nga part ha.
atong yellow nga label. So para mabutangan nato siya address, activate the IP space address nga command, and then the specific address nga gusto nimo i-address ani sa iya ha, paste sa imong network design, right? So 192.168.10.1 space the subnet mask. And then activate the no shutdown para ma-turn on ni siya nga port. Kung basihan nimo ang atong packet tracer, kabantay mo. Naman eh. Pag i-click na ko ni siya, na siya i-click, di ba, kailangan na to i-turn na ng device. So, pag i-click na ko ni, by default, nakita ni mo diri sa baba, na siya no shutdown. Pasabot, i-turn on na to siya. So, the moment nga i-uncheck na ko na siya, sa pagibat niya, gi-shutdown lang niya. Sorry, nawala. Okay, nawa. Okay, gi-shutdown. Ayan. Okay. So, muna siya yung equivalent kung mag-config ta. But if wala config, so mao kita inyong buhaton. Kanijud ta diri gito sa mga command. Okay. So, another example. Butangan ako description si same pass Ethernet 00. So, to do that, you need to make use of the command description and then unsa imong i-describe sa iya. Okay. So, basic router configuration. So, sa basic router configuration, mo ni siya ang pwede nimo buhaton. Maka-change ka og name, makabutang kag banner, makabutang kag password, and maka-configure ka sa iyang mga interfaces. Okay? So, okay. Mo ni siya ang murag, dili siya sequence pod kay pwede man unahon nimo ning configuration sa interface before ka mag-set og password, no? Walay problema. Basta kay kabalo ka asa ka nga mode mo sulod. Okay? Tanawa. Kung mo name ka, naa ka sa config nga mode. Ayan. Kung mobutang kag password, naa ka sa config nga mode. Pag musulod na ka sa line, like console ba na siya or auxiliary to siya nga port, mag-dash line na ka. Ayan, gitawag nimo line con 0. So, na siya line. And if musulod ka sa interface, ayan, tawagon nimo ang interface type number. And then, mailhan nimo nga nakasulod na ka na kay na siya dash if or dash interface. Saka na nimo i-activate ang IP, address, mask, and so on and so forth. Okay? So, sa PC pod, so kabalo naman mo nga dili na to siya ibutang sa iyang TCP/IP nga feature. So, you can also make use of the ping 127.0.0 para maping niya iyang kaugalingon. No, maping niya nga ay connected ba siya sa iyang kaugalingon sa iyang network, pwede niyo na i-activate. Okay, so what else? Mo naman yata nang importante for chapter 7. Yeah, sunod na nila to i-discuss. All right, questions, class. Pangutana sa topic. Natulog na guro ni sila. Tulog na mo? Tulog na sila ate. Get a real-time Hello class, wa na mo? Napa, ma'am. Yeah, reaction sa topics. Ay, yes? Yeah, sige na ipangutana din hi class katong sa quiz bitaw nato. 'Di ba na ay mga answers dito ninyo nga bisag tama na mali siya. Gimali niya pag-check sa Google no. Sige, ayaw mo kabala ka ato kay i-recheck na ko ang inyong answers. So katong mga na-X dito nga bisag tama, ma-review na to na ako siya. Okay? So, interesting daw ako according to Giselle. Yeah, padayon ta magkuan ta kanang hatag na kog example kung saan gid siya pag-apply sa simulation. Okay ra? Inside view of your projects. Yes, ma'am. Carry pa man kaha. Sige, anyway, si-upload ko lang gihapon ni siya para ma-review ninyo, no? Sige, padayon ta sa next sa example na gid. Pero medyo taas-taas ni siya sa kung dili na to mahuman karon.
Ay, mo pa boy klase alas 9 no, so okay ra malapas tag 1 hour. Share kog tab. So again, mo ni siya ang application sa katong chapter 11 nga gi-discuss. So i-play na nako ha. Hello guys, in this video we will try to configure devices using the iOS commands. And to do that, we have two routers, two switches, two workstations per LANs. All we need to do is to connect these devices based on our previous nga discussion katong video nga akong gibuhat. Same, we will be using the serial 00 for both our routers. And do not forget to label your router or your node kung asa nato gi-connect ato ang serial cable. And for the IP address, later on nailahan nato sa atong ibutang diha once na check na nato or na determine na nato pila ka network nag-exist sa ato ang illustration. So SE0/0/0, and to connect router to your switch, we'll make use of the straight through cable. Ay, sorry. Nabutang na ko siya sa RS232. Ayan, we have fast Ethernet. And another, we have fast Ethernet for the PC. Same with the other side, fast Ethernet 00. Again, we are using this cable because we are connecting two different devices. Ayan po. So, let's do the labeling. So, I remember kanisya ko gibutang sa fast 00, right? And then sa PCAS router, same, fast 00. So, in the real world, kani siya nga mga nodes dinhi og kani dapat butangan po na siya og label, no? So dinhi di na lang nakabutangan kay madugay na ta. So in the real world man good, posible nga kani nga wire and kani nga wires or cables dili ing ana lang kamubo, right? Kay kailangan man nimo i-connect ang imong devices within the classroom or within the laboratory room. So naay chances nga tag-as ni sila. And naay chances for sure nga dili gid ani atong design. So mara lang na siya logical representation nga okay, ani ang mahitabo sa addressing sa arrangement, no, ang sa structure sa imong addressing. All right, ahan ako dapit. Yeah. So next to this is we need to determine kung pila ka networks ang nag-exist dinhi so that we can compute for the subnetting matrix nga naa diri sa akong Excel nga gibuhat. Okay? So again, isa ka hint para ma-determine nato ang number of networks is to count the cables connected to a router. So sa kani nga router, we have router 0 na siya duha ka cable. So pasabot na nay duha daan. Kani siya nga link, and then the link from the router 0 serial 0/00 padulong sa router 1 nga naka serial sa serial 0 gihapon. So this is one network, this is the second network, and then we have third network. So by seeing that exhibit, makaingon ka nga to ra imong network, right? But based on the computation sa atong subnetting, wala kay makita nga 3 ang exact niya nga result. Why? Kay mag-base man ta atong positional value. So, unsa gani siya? This is binary raised 2 to the raised to the power of 7. Yeah, that's 1 to 8. Kani siya 64. This is 32, 16, 8, tama. 4, 2, and 1. So, i-change na to into a smaller size para makita ninyo. Ayan po.
So, ang output nato sa number of networks mag-determine sa ila gihapong positional value. So, kung makita ninyo dinhi wala mo'y nga nakita nga 3, di ba? Kay based sa ato ang exhibit na atay tatlo ka networks nga nakita. But based on the computation, wala na siya. Wala'y fix nga ang result niya is 0, pero na nearest. No, basta kay dili lang tamo kulang sa 3. So possibly 4, pwede siya 8, pwede siya 16, bahala ka. Pero di siya pwedeng 2, no? Nga nang di man pwedeng 2. So sige, itong balikan na to ang equation sa pagkuha sa number of networks. We have n is equal to 2 to the power of n, right? Ana siya, no? So, by the way, kaning n din he is network. Okay. So, assuming kung ang gamit nimo nga n din he is, say for instance, nagbaro ta og pila. Say for instance, natay 2 to the power of 1. So, with that, ang answer nimo ana nagihapoy hala nga naman to nakita. Okay, so this is 2 to the power of 1. So yeah, nakay di answer na niya daan. So naatay 2 networks nga ma-produce if 1 ang atong i-borrow from the um, host part sa atong IP address. Take note nga kaning naka-red, no, kaning coloran nako og red mo ni siya ang atong host part mo na siya ang 8 binary in 8 bits sa ato ang host part. Okay? So what if mag-borrow ko og so pasabot kaning 2 x na nidaan, right? Dili pwede nga 2 ang imuhang i-compute sa imong subnet kay naiisa didto nga dili nimo makomputan. Tama ba? Right. So okay, try na to og ang ato ang 2 or I mean atong n will be equal to 2. Okay? So 2 to the power of 2. So kung tan-awon nato dinhi ang positional value niya, this is 0, 1, 2. So power of 2 ni siya, therefore naatay network nga ma-produce diha nga upat. So with 4, kaya na ba niya i-fulfill ang tulo ka networks based sa ato ang design? Yes, kaya na. Napakay sobrang isa, right? So pasabot kani ang ato ang gamiton, no? Pero kung tan-awon naman nimo siya, kaya naman nimo siya i-determine nga upat day na siya ka networks, no? Nga 2 day imong i-borrow or 3 day imong i-borrow. So pasabot kung duha ka bits ang ato ang gigamit atong gi-borrow kaning duha dinhi, okay? Mahimo na siyang part sa ato ang network address. Wherein again, unsay pasabot ato, ang imuhang network bits nadugangan og duha. So ang default nga kanita ng 3 octets na ni siya 24, right? Giplasa nato og duha ka bits. So nahimo na siyang 26. So kanang 26 nga prefix mao na siya ang basis nato sa atong subnet mask. Okay? So nga naging unsa ang dili pag-compute sa subnet mask? Ma-determine nimo ang subnet mask based sa number of network bits nga gigamit sa imuhang addressing. So pasabot kaning first octet gigamit man siya for network part. So kapag ka itan-awon nato ang iyang positional values, no, i-add up nato ni siya tanan, that's equal to 255. Therefore atong subnet mask is 255 dot ang ikaduha nga octet gigamit gyapon siya for network part, yes, so nagyapon kay 255. Ang ikatulo nga octet gigamit gyapon siya for network part, so you have 255. Ang ika-last nga octet by default di mo guna siya ginagamit no kung class C, supposedly 0 gina siya, but then nag-divide man ta og 4.
Therefore, nag-borrow tag duha. So with that, ma-modify ang imong subnet mask para lang maka-create kag upat ka networks. So, unsa dayon imong yung subnet mask? Take note nga nag-borrow tag duha, and then their positional values are 128 and 64. I-add up nimo na siya. So, nakay positional nakay, sum nga 192. Tama pa ko? Okay. I hope nga tama ko. Yeah, tama ko. Okay. Okay. Now, let's proceed to the computation of the network address. Sa kaning subnet mask, ako lang sa siyang ibaba, right? Hindi rin ako ibutang para ma-utilize nato ni nga space. Take note nga pagbuhat sa ato ang pagkuha sa ato ang matrix, pwede nato gamiton si kinsa nga ito katong pwede nato gamiton tong network ID niya. I mean naka-generate man tag number, 'di ba? So ang network number nato mag-start gihapon sa network 0, right? So, i-drag down na lang nako. Taman sa network 3. Nga ng network 3 ra kay nagsugod na sa 0. So again, ang 0 kuhaon ako ihang binary equivalent. That's 0. Ang 1 kuhaon ako siya. That's 0, 0, 0, 1. Si 2, pila ni siya. That's 1, 0. And si 3, that's 1 and 1. Right? So, kanina dahil basis na to siya, guys, para makuha na to ang network address. So, pasabot ang first network ID na to will be 192.168.4.0. Why 0? Kay ang ato ang binary equivalent sa network 0 is 00, meaning to say naka-off. Therefore, you can't utilize the positional values nga naa sa taas, right? So, ang ikaduha, we have, piyaw na lang nako, 192.168.4. Unsan yung pinaka-last? So, tanawa na to, na-value sa 64 nga part. Therefore, this is 64. Then, hipod, na ay naka-on sa 128. Therefore, this is 128. And then, sa last nga network, naka-on tanan. Therefore, i-add up ni mo si 128 plus 64, making it to become to pila gani 192. So kung tan-awon nimo ang pinaka-last nga network pod, that confirms to your subnet mask pod nga sa last nga octet. Okay? So how about this, the usable IP? So once nakuha na nimo ang network ID, sayon na lang, no? Wala pa din nato na compute. Saan nimo pag-determine ang sayang number? Take note, mga guys, na ang nabilin nato din is only 6, right? So 8 minus 2 natay 6 nga gamiton to compute for the host. Tama? So our equation is 2 to the power of n minus 2. Okay, so this time natay 2 to the power of, ang n nato ang nabilin is 6 minus 2. So, pila atong output? We have 64, right? Minusan na to siya og 2. That's 62. So, mao na ni siya ang ato ang say tawagan ni usable IP per subnet. Okay? So, mao na ni siya dinhi. Kung taawan na to ni siya, this will become 1 padulong sa 62. Ayan. Okay, dako ra kaayo ang space. Paano to? Di na nyo makita. Okay, smaller ko na lang ni siya. Wait a minute.
Ayan. So, okay lang tong sa taas. Nga di na nato makita. Okay. And then, i-small nato ni nga part para masiko. Okay. So, the broadcast address will be 63. By the way, wala ako ka-mention sa inyo ha, nga tanan nga broadcast address, pag inyong kaon ng iyahang binary equivalent, ana, ang equivalent are, or will be all ones. Yeah. Next, we have, nakuha na nimo ang 64. So, next will be 64 plus 62. This will become 65 to 65 to 1 to 6. So, for sure, kung 1 to 6 na, ang imong broadcast will become 1 to 7. And then, proceed ta dinhi. This will become 1 to 9. I-add nyo sa imong network to, so 1 to 8 plus 62, we have 190. And you have a broadcast address of 191. And then last network is from 193 to 254, making the last broadcast address to become 255. Ayan. So, nakabuhat na taog matrix. I hope nga makatabang ni siya, no? So, katong naglibog pa ani nga part. So, balik-balik ra ni siya nga discussion, guys. Sabton lang gid yung tarong balik-balikon. So, kapag kanaan na tayong ani, no, naatay sobra isa. So, i-assume nato nga dili lang nato gamiton si last network. So, ang atong gamiton kanilang tatlo. Okay? Ay, sorry. Ano to? So, kanilang atong gamiton si 4.0, 4.64, and 4.128. Okay. So, ipagamay sa nako si packet tracer para makita rin ninyo ang addressing na to. Ayan. So, I'm now ready to put the appropriate nga addressing nila. So, dinhi, gamiton nako si 4.0. Okay. And then, sa diri nga part, gamiton nako si 64. Ayan. And then, kani nga network, gamiton nako si 128. So, again, pwede po na to i-indicate ang iyahang usable IP. So, this is 129.2.190. No, usahay ra ba na lahi atong giyaw-yaw, lahi po atong gisulat. So, I hope nga mag-gets ra pod ninyo akong ginayaw-yaw. Pareha sa last nga video, lahi akong gimin, pero lahi ang nigawa sa ako ang therefore daghan kaayo kog errors dito sa video nga I hope mamagets ra pod ninyo. So 64 na siya ipadulong sa 26. Ayan, and then the first we have dot 1 to dot 62. Okay. Ayan. So karon dito na ta sa pag okay, padayon na lang sa nato. So, kani si serial, pwede ko mag-address of that one. Kaning PCAS, I can make use of that two. Si fast ethernet din pwede ko mag-address of that 65. Lahi na nga network ha. Kaning din na node, kani siya. Gamitan na ako si ganin nga network, 128, therefore 129, pwede. And then si PC0, pwede ko mag-address sa iyag 1 to 6. Wa pa ko ni gawa sa ako ang network. And then kani siya that 125, baliktad na noon. Okay, so kani po siya nga PC, butangan ako. Humana si 129, so 130. And kani nga PC, butangan ako that 131. Ayan, we're done with the
labeling. So, pasimungtana mo sa real world maging ani pug ko di man ka mag-click-click dito no. So ang gamiton nimo for labeling will be a paper nga i-cover nimo sa wire no. Ayan. So pasensya guys kay daghang kagsaba sa palibot. Okay. So the kadto bitong gi-mention nato nga console port. So kailangan nato gamiton, right? So pakita nako si router. Kaning blue ang label dinhi, kani atong gamiton again para ma-configure or ma-manage nato si router. Dili lang si router, pwede po si switch, pero di na nato i-discuss si switch kay naamoy network 2. Dito ninyo i-discuss ang switching. By the way, kung nakabantay mo sa wire na ay orange dinhi, so pag nakabantay mo ging ana, i-delete na lang na siya daan kay posible error na siya or di na siya mo-function. Pangitag laing port or pangitag laing wire. Okay? So, bantay na siya later. Kung green siya, okay na siya. Pag di na siya green, so pasabot there's something wrong with your connection. It could be the wire or it could be the port of the switch or the port of your PC. Okay, so I will be adding a new PC here, no, nga dili connected sa network, and kana siya maoy mo act as the monitor or controller sa ato ang mga routers, no? So as nako sa RS232 and then i-connect nako siya ani nga console port, take note, connect nako siya sa router. Pwede pud naman nga connected siya sa network RS232 and then mo imuhang ipa-manage sa iyang router, no? Pwede po na siya. So pasabot part siya sa network at the same time siya ang imuhang gi-assign para ma-manage imong router. So what if dili ko gusto ana, ma'am, no? Pwede po na siya nga pag human nimo configure ni nga router, i-click na pud nako na, ibalhin na pud nako ang wire niya RS232 lang gihapon, then i-connect nako siya sa lain nga router. Ganyan. Okay? Pero mas ganito na lang, balik na ako sa daan ako ang setup. So, para makita niyo kani siya nga PC4, maoy ipa-manage na ako ani nga router, console port. And then, kaning connected sa network, no, RS232 niya, i-connect gihapon ako siya ani nga router para duha ato ang manager sa atong mga routers. Okay, sa actual, by the way, duha man gud ka klase nga maka-manage ka, no? Kung i-double click nako ni siya, natay CLI command diha nga mao ni ang magawas, right? Mao ni nga mga commands or mao ni nga mga codes. So pag pangutan-on gani mo continue with configuration dialog, just say no, just type no na na pwede na siya diha. Pero sa real world, dili man nimo mabuhat nga mo click ka og CLI command sa router kay nga naman rectangle in size lang na siya, wala siya monitor, therefore dili nimo kaya buhaton ni siya nga activity. So with that, i-practice na nato nga dito sa PC diretso mo agi. Okay? So unahon nato si pag-configure si router 1. So i-double click na ko si PC0 kay siya ang mo act as controller ni router 1. And then from there, add to ta sa desktop and then proceed to a terminal, no? Leave as is lang na siya. And then mauna na siya. So sa real nga scenario, ing ana pod, no, ang inyong gamiton, madto mo sa desktop ninyo, pero kaning terminal, mauna ni siya tong gi-mention nako nga puti last time, kato bitong third party nga application, no, para lang ma-manage na to atong router. So balik nako, ana lang, no. Ayan. So karon kung makita ninyo na nata sa user exit nga mode, right? So dapat ma-change na nato. No, walay problema by the way kung enter kag kadaghan diha. So para ma-change siya into the next mode, all you need to do is to type enable. Okay? Or i-exit na ko. Pwede ko end lang. Ayan. So na-change na siya from this mode padulong sa sharp nga mode. So pasabot na naka sa unsa gay ni siya nga mode, executive user exit, nakalimot ko sa tong next nga mode.
Okay. So, again ha, take note na ako sa PC26, but then, ang akong ginamanage diha is si router 0. Mo nang naapoy router dinhi. Okay? So, karon try na ko og activate si configure devices. I mean, configure terminal. Pero, pwede ra pod para sa yun ra, config P na lang. Ayan. So, kung tanawa na to, na-change na iyang mode na na-config din hi. Meaning to say, na nata sa configuration nga mode. Okay, pasabot po. Nakasulod na ko sa router. Karon asay unahon ako configure first. Ang pwede na ko i-configure sa iya ha, kung ako si PC no, nga nag-control kay router, pwede na ko i-configure ang serial 00 sa router 0 and fast ethernet 00. Therefore, kailangan ako sila sudlan. Para makasulod ko sa ilaha is, okay, before ta mo sulod sa mga sa specific interfaces, pwede na to i-rename ni nga router. Now, to rename a router, you can make use of the command host name and then unsay gusto ni mga name. Example, host name CCIS. So, this time, nakita ninyo na change na ang router to CCIS. And then, what else? So, before ta mag-adjusting ha, pakita lang ako sa inyo unsay pwede. Pwede ta magbutang og password. So, saan ganito siya? I will make use of the enable secret and then password. So, kani siya, pag imo na siyang i-activate, every time mo login ka sa imong router, niya mo type ka sa password, walay asterisk nga manggawas. Okay? So, later atang i-try. So, karon ayan na no. So, napaman ko sa config, ang pwede na ko buhaton is to set password. So, this time, tawagon ako si line console 0. Pasabot, kung balikan ako si physical ni router, nipasok ko sa kani nga node. Itawag na ko ni kay gusto na ko siya ma-secure, okay? Si console. Sige. So, ganyan. Line space, console 0. And then, enter. So, pagka dash line na siya, pwede na ka mo butang og password. So, the keyword is password. Password. And your specific password. Ayan. And then, do not forget to log in. Okay? Next, exit ko sa console kay moadto na pud ko sa line vty 0 to 4 nga line. So pasabot ana class ni sulod ko sa auxiliary unya butangan nako security ang line 0 padulong sa 4. Same, you can arrow up para di libog. Password is password gihapon. And then log in. Okay, unsa may result ani? Try na to exit. Ayan. So pag ana, ayan, nana siya password nga pangayoon. So nato tong password, just password. Ayan, change siya. So enable. Ayan, mangayon na ba siya password nga password gihapon. Okay, nasayop ko. Ayan. Okay, config T. Kana i-familiarize man niya. Karon, aside from that, pwede pud nimo butangan og banner katong gi-mention nato last time. So kung sa ito katong gi-discuss nako last time natay message of the tama ba ko the day MOTD and then i-enclose nato sa sharp nga symbol. So authorized man itong message of the day, authorized access only. Ayan. By error ayun na mali ko. Asa day ko dapat magbutang og banner. Configure T. Okay, nasayop yata ako.
Murag nakulangan ko og banner. No? Ay, sorry. Let's enter na lang ako banner. And then, sorry, MOTD. Authorized. So ayaw ka hadlock kung magka-error mo ha, i-activate lang otro ang inyong command. Authorized access only. Tama na na ayon. Tama na kaya yon? O sige, try tag-exit para makita ninyo nga naana jud siya ayay ka. Naana jud siya banner. So wait ta kadali kay nasayop ko og butang sa kaniyang command nako. Therefore nag-translating siya kay wa kasabot ang server unsa to akong gi-type. Okay? Ay, thank you. So exit ta. And then, ayan. So, nakita ninyo ang banner. Mao ni siya ang iyang effect na siya authorized access only. So, depende na sa inyo sa inyong message diha. So, balik tag login. May password is password. Enable. Password is password. Config T. Ayan. So, karon ready na ta mo pasok sa serial 00 atong unahon nga na-address nga 1. So, how to do that? So, tawagon lang nimo sa interface SE0/0/0. So, mailhan ninyo ang iyahang mode ha, tanawa. Nana siya dash if. So, with that, pwede na nakubutangan og IP address. IP address space 192.168.4.1 space the subnet mask 255.255.255.192. Okay? Ayan. And then no shutdown. No shut. Ayan. What else? How about the timer? Nakalimot ko sa timer. Wait lang. Nalimot ko sa timer, guys. So, magpalabans ako din hi. Okay, palabans ako din hi ha. Sorry. Config, serial, set the timer. Okay, so to aday if ready ay, okay. So, balik ko dito. Ayan, nabuhat na siya. So, para maka-set kag timer sa interface, ayan lang, clock rate 9600. Okay, what else? So, pwede ko ma-exit. Ayan. And then, pasok na pud ko sa fast ethernet 00. So, same int FA00. Na siya dash if. Therefore, pwede na ko makaspecify sa IP address. Pwede ba ko mag-edit din hi? Kasi address na to din ha. It's 65 65 665. Same ang subnet mask. And then, no shut. Dapat mo green na siya. Ayan. So, nag-green na siya, guys. Pero, kaning atong cable din hiwag gihapon ni gana. So, let's try to change the PC. Kaya basic PC ra ang problema. Balikan na to siya connect. Fast Ethernet. Try na to 4. My God, na naman ni. Ayan. Wait, sa takadali ko mapula ba siya? Or, green ba siya? Okay, wala dyan. So, kung di siya mag-green, posible nga ang problema nato is the switch. So, pwede na ko pulihan og line switch, right? Okay. So, akira mo diya, guys. Magdugay-dugay na kayong discussion. Fast Ethernet. Okay, so 1. And then 2. 1, 2. Ayan. Okay, hulat-hulat lang takadali. Next, okay. So, na-configure na ako si Fast Ethernet and kani, no? Ipaulahi lang nato si PC. Pero, pwede na nato, pwede iuna si PC. Okay. My God, nawala akong pag-configure sa iya haday. Right. Console. Try na tong naara ba? Ayan, ay, salamat naara siya.
Okay, nagpula na siya. Okay, nag-green na sila. Good. Ayan na. So we're done with fast Ethernet 00 and 000 on router 1. But then, kani siya naka-down pa because ang pikas line niya, pikas end niya, naka-off pa. So, pwede i-try sa nato nag-configure si router, router 1, right? So, i-double click na po na ako ni si PC nga controller, desktop, terminal, and then no. Take note guys, nga si PC4 na akong gigamit, katong dili, wala na belong sa network, and then siya akong gipamanage sa router 1. Okay, so same process, enable, config D, and let's rename the router into segs. Ayan, so na-change na siya into segs. Let's put some password. So this time di na ko i-secret. So line console 0. My password will be password lang gihapon. Log in. So kanara i-familiarize lang na inyo. Exit ko ka isa, kay pasok ko kay line VTY 0 to 4 and activate the password. I-arrow up ko lang to siya kay kapoy na mag-type and then log in. Ayan. What else? Exit ko para makabutang kog banner. So the command is banner MOTD and close. Kapoy na hawa o sample lang na siya. Okay? So in close na tag sharp. Ayan. Try tag exit. Exit. Ayan, kapoy na hawa. Okay, so tanawa ang kalahian nga wala ako nagamit. Sa dinhi, wala ako nagamit og enable secret. Sa PCAS router, nagamit ko enable secret. So, kung ma-type ko dinhi na ay wala di gihapon. Sige na lang, nagkamali ako. Enable config T. Ayan, so kaisa lang, ano lang dahil lang difference, kaisa lang siya nangayo og password. Okay? So, padayon ta. Sulod ta kay interface serial 000 and then activate ko og IP address. Unsa yung IP address 2 192.168.4.2. Subnet mask is 255.255.255.192. Enter. No shutdown. Ay, mali ko. No shutdown, pwede ra. And ang sinalimtan nato. Okay na. Okay na siya. Karon exit ko, kay pasok ko kay int fa0/0. Putangan ako address nga. Arrow out na lang nako ang address ni fast ethernet is 129. Ay, sorry. 129. Tama na ba ko? 129. Yeah. Ayan. No shut para ma-turn on siya. Ayan. Nag-on na silang tanan, guys. Okay? Ayan. So, what else? So, in reality po, dili ka makabuhat aning ingani, no? Wala ni siya sa real world nga mag-click ka ana niya mo successful siya. So, yung buhaton, dito lang gyapon ka sa PC, but then, i-X na ko ni dito ka sa command prompt, wherein you will need to make use of the ping command, no? And then, asa tanga router karon, okay, na ako sa router nga kani, i-ping na ko si 1. Try na ko 192.168.4.1. Ayan. So, dapat na siya i-return diha nga, oh my goodness, it's request timed out. Hindi siya kaabot. Okay, pero sa inyong mobile pod, dapat ingani inyong gamit. Nga na, wala time out man siya. 192.168.4.1. Hindi siya kaabot. Try na to din isa.
Wait a minute. Pwede man yata ito mag-ping din na. Exit. Try tag ping. Ping 192.168.4.1. Invalid input. Ayan siya. So, mag-ping di ko sa gawas, no? Na ako sa second nga mode. Dito ko pwede maka-ping. And then, kung makita ninyo yung result, sending 5. Time out 2 seconds. So, taawan ninyo successful ang iyahang pag-ping. So, 505. Ayan lang. Na-success siya. Wala siya ni-fail. Okay. So, na ta. So, humana natin na configure si serial, fast ethernet. Take note, by the way, nga atong gi-change ang name, no? So, pwede po nga i-change na lang ninyo din para din muwa, no? Segs, label raman na niya. Wala siya bearing sa inyong configuration si CIS. Okay, so this time we're ready to configure the PC. So, ang PC, ayaw siya i-configure na dito sa dinhi, no? Dinhi sa imong controller kay naamay kaugalingon nga mata, ilong, keyboard, mouse ang PC. So there dito na lang nimo siya i-configure. So asa ko sa 130. So akong address dinhi will be 130. Subnet mask is 192. Default gateway will be 192, right? 129, I mean. 129. Ayan. So, sa PCAS, double-click na po na ako siya. And then, ato ko sa iyang desktop, sa IP configuration. This is 131. Yeah. 192. Gateway will be 129. So, kanina itong gibuhat, ang equivalent ana sa real world is, manibe, kita na ko sa inyo ha. Click ninyo ang network places. So, i-open ninyo ang iyahang network places. Wait, ako ipakita ha. So, i-open ninyo ni nga naman ni, lahi naman ni siya. Okay, wait a minute. Ayan, dinhi ka sa network and sharing center. Why ni gawas? Pag-click na ako na speakers nga window. Wait lang. Okay na siya. So, dinhi siya, no? Kato itong gibuhat sa PC equivalent to siya kung gi-access natin ang network places and then i-click nato ni siya and then properties. So katong pagbutang ni mag IP address, subnet mask and gateway mo ni siya nga proseso nga gi-simulate nato. Okay? Yeah, mo to siya. So we're done with this LAN. Proceed ta diri sa PCAS. Sa PC5, ito ko kay so, yung address is wala unsay address ni PC5. 65126 na. Okay, na 126 192 and the subnet gateway is 6565. Okay. And then kaning ikaduha ako'y 125. Subnet mask is 192. Gateway is 65. Ayan. So, kung mag-ping ta dinhi, paano to? Try na to dinhi ha. Kaya na naman siya, functional naman si PC125. Try na to ping ang ihang, kinsa ni siya, ihang gateway. Ang gateway niya is 192.168.4.65. Ayan. So, ingani supposedly ang i-return nato, no? So, pag ingana gani inyo ha, gamit mo mobile nga packet tracer, pasabot good ang inyong configuration basta kay walay nawala nga packet. Okay? So, what if iping nato si
next to 65, pwede na to i-ping si, i-try na to ping ang 1. Kung makatabok ba siya? Katabok yapon siya. Okay, so how about ping na to si 2? Katabok ba siya? So, maragwa na siya return, no? Then, nag-time out na siya. So, basta kay di pa makatabok si PC pa dong dito, ha? Try na diri sa PCAS. Kanina PC sa iyahang command prompt. Try na to ping ang iyahang gateway. 192.168.4.129. Tama ba ko? Okay, siya. So, maping niya ang iyahang gateway. How about si dot 2? For sure maping na niya. But then, kani nga PC, di gyapon na siya katabok dito. Kay nga no, naatay kulang nga configuration, which is katong si RIP. Okay, so para mabutangan niyo yung RIP, sa ano niyo si RIP. So, balik ta din sa ato ang controller terminal. And then, activate ta sa router RIP. So, asa ko nga mode na ako sa ikaduha nga mode, sa config mode, I mean. And then, execute na ko si router space RIP. And then, akong gamiton si network. And then, i-add na ko si 192.168.4.0. Okay? So, isa raman na nag-exist nga network. So, siya lang ito ibutang. So, PCAS pod, i-click na po na ko si PC5. Ay, ano naman to? Para ma-manage niya si... Ayay ka. Sige, itong password na to. Password. Enable. Nasayap na akong password. Password. Config T. Sa to, ang kuan daw, router RIP. And then network. Space 192.168.4.0. So, mag-expect na din hinga, okay na ni tanan. So, i-try na to si PC. Since kataman siya sa ihang network, pwede na ako mutabok sa 2. Command prompt, try ta ping 192.168.4.2. Pasabot, akong gi-access kung makatabok na ba ko din here, right? Ayan, nakatabok na siya. So, kaning si PC05, nakatabok na siya din katabok na siya diri, katabok na siya sa 2. For sure, makatabok na sa 131. So, let's try pinging 130. I mean, 130. Laka, dili siya. What's wrong? Ayan, okay na siya. Nagkuan na dahil siya, nag-establish pag connection. I-outro na to para makita ninyo nga okay na siya. Ayan siya. So, muna siya guys, ang example sa configuration sa atong devices gamit ang command line interface or gamit ang iOS commands, and we're using two types of controller na gamit ta og isa ka PC dinhi nga dili connected sa network, and then sa isa na gamit ta og PC nga connected sa network. Pero pwede ra gid to isa ka PC kani nga PC ang imong gigamit, pero ibalhin nimo ang wire kung human naka-configure sa iya ha, para balhin nimo siya sa lain nga router. So I hope nga naamoy nakuha. So Hi guys! Kumusta na mo? So mo to siya guys. By the way, nani siya part 2, i-upload na lang na ako kay murag dugay-dugay na ta nag-uban, sobra na ta oras. Okay pa mo reactions? Hoy, wala na niko. Ha? Read? Ano pa ba? Go. Unsa? Say murag. Libog. Sige, i-review lang ninyo tong recording sa sayon na siya. Basta kay ma-familiarize na niyo tong coding. So kay pag okay na mo sa coding, hatagan ta na mo activity nga dili na niyo maklik ang kadtong config nga tab. So disabled na siya. So all you need to input is kadto ng mga kuan gid, katong mga commands na para maanad mo sa real world. Okay? So, attendance, by the way, nag-attendance na ba tawa pa? Ako lang imutang sa chat box para sa present today. And bahala na mo bihag butang kung ahang part mo naglibog, no, para ma-address na to sa next na pod nato nga meeting.
Okay, so salamat sa pag-join. And wait na lang ta sa inyo sa kaning sa pag-upload nako ani. Do kaning recording na ni siya daan sa YouTube sa gigamit nako ni sa um last sem. So the title of the video nga uploaded is device configuration using iOS command part 1. Therefore, naapa ni siya part 2. Ako rang ipakita ihatag ang mga links ani later. Okay, salamat kaayo sa inyong pag-join for today's meeting. So, I hope nga okay pa mo, okay pa inyong paminaw, wa pa mo gipang COVID, no? So, wala na ilain questions, queries. Para mo end na ta. Hi, guys. Okay, John. So, salamat kaayo. Pwede na mo leave. And ako na pong ibot ang attendance sa chat box na to sa Facebook. Thank you so much. Stop na ako ang recording. You, ma'am.